Welfare and Development o DSWD magsasampa ng patong-patong na kaso laban sa mga barangay official na Dawit sa pagkaltas sa ayuda sa isang buntis sa Davao del... 10,000 piso ayuda sa mga magsasaka sa Davao del Sur, ninakaw ng barangay. Hindi makatarungan, hindi tama. Ito ang sinabi ni Annville Lawrence sa kanyang panayam sa Costco's Batikos Midday Edition, ika walo ng Hunyo taong 2024. Si Ann, isang buntis na nag-viral sa social media matapos magreklamo tungkol sa natanggap niyang ayuda. Pinuntahan siya sa Matenao, Davao del Sur, kung saan ikinwento niya ang nangyari. Ayon sa kanya, ilang oras siyang naghintay para sa ayudang ipinamahagi ng gobyerno sa mga magsasaka matapos bisitahin ni President Bongbong Marcos Jr. Pagkatanggap ng pera, binilang ni Kap, tapos binigyan niya ako ng P1,500, sabi ni An. Pumila kami, naghintay pa kay presidente, alas 4 na nang dalhin kami sa barangay, hindi ko alam na ganon lang ang halaga, narinig ko sa mga kasamahan ko na P4,500 na ang natanggap nila, bakit P1,500 lang ang sa akin? Tinawagan siya ng kapatid para kunin ang ayuda, ngunit pi isang libot limandaan lang ang natanggap niya, samantalang ang iba ay nakatanggap ng pi apat na libot limandaan. Ayon kay Ann, may balitang ibinulsa ni Kapitan ang natirang pera, na nagdulot ng maraming reaksyon mula sa mga residente at netizens. Hinihintay ng mga residente ng Matanaw ang aksyon ng lokal na pamahalaan at ng kanilang kapitan upang linawin ang isyong ito, ang pagdududa sa transparency at integridad ng pamamahagi ng ayuda ay naging sentro ng diskusyon sa social media at komunidad. Update, pinaghati-hatian raw nila ang mga ayuda, dinistribute sa mga barangay officials, kung gusto mo ang mga ganitong video subscribe at paklik ng notification bell para updated ka sa mga bagong upload, thank you.